Rockstars! Welcome to Virtual Assistant Real Talk, and this is your Rockstar VA Sera. So for today, kung mapapansin nyo, iba ang aking background because I am going to share to you kung ano itsura ng aking workstation. This is where the magic happens. So, sabi nga nila, diba? Pero this is where the money happens, actually. It's the motherfucking Eagle Double G. So, I'm going to show you my workstation and I'm also going to provide feedback sa mga products. Sa tinagal ko nang naging VA, nag-upgrade na rin ako ng mga gadgets ko and all the stuff. And finally, I arrived with this products and I'm going to give you my feedback. So this vlog is gonna be helpful sa mga aspiring VAs para may idea kayo kung ano dapat ang pwede nyong bilhin or ano dapat ang pwede mong gamitin na dapat na meron ka na to start your VA career. Let's start. So start tayo syempre sa aking computer table. Guys, napakatagal na nitong computer table ko. Sa SM ko pa to binili. And I think this was more than 10 years. Parang sobrang tagal na table na to, napakatibay. I think I bought this around 5,000 or less, parang ganun. Pero hanggang ngayon, nandito pa rin siya sa akin. Kung hindi ko naman, hindi ko naman kailangan mag-upgrade as long as kaya niyang, kaya siyang pagpatungan ng mga gamit na importante, okay na ako doon. So, hindi naman talaga ako medyo maarte. Basta nagagamit pa siya, push mo na. Anyway, so this is, yung durability niya. As in, meron pa siyang gulong sa may taas. So, I'm going to show a clips of all of the products individually. So, para mas makita nyo kung ano yung itsura niya. Pero, yeah, I mean, this is like, sobrang tagal. This is ancient table na siya sa akin. Naman is, kung mapapansin nyo, dito sa, meron akong dalawang laptop. So, I'm going to feature that later. So, itong dalawang laptop ko, meron akong salamin dito. So, pinato ko lang talaga siya. This is a very old mirror. Para siyang antique, but I still put it here para at least meron akong mirror pag nasa table. Alam yun, nakikita ko yung itsura ko bago ako mag-meeting, nakapag-retouch ako. So, parang, ayun na siya. So, kita-kita ko yung sarili ko habang nagtatrabaho. And, yeah, this is like, parang a reminder for me na, okay, huwag mo na ba stress, pumapangit ka, parang relax ka lang, parang ganon yung kaya hindi ko na siya talaga inalis. Lagi na siya nasa harap ko, nasa workstation ko. Okay, so, next, ito yung pangalawang laptop na nabili ko. Yung una kong laptop na nabili is second hand na Lenovo Notepad something. So, yun yung una kong ginamit. Parang dual core lang siya. Mura lang, parang less than 10 lang ata yun. Pero, sobrang marami na yung pakinabang sa akin. And then, nakapagtrabaho ako ng maayos sa laptop na yun. So, that was my first. Apparently, syempre, alam mo, nasisira din. So, kailangan ko na magpalit. So, this is, Acer Aspire F15. Pinabili ko actually to sa sister ko sa Dubai. And then, sabi ko sa kanya, hanapan niya ako ng maayos na laptop. So, yon, Annie, thank you so much. Ayan. Hey, shout out. Okay, so yan, Aspire. Hanggang ngayon, nandito pa rin. I think this was like 5 years ago. 5 years ago, ina-upgrade ko na siya. Ayan, medyo may mga tama na siya. Pero, as long as nagagamit ko pa siya, tapos in-upgrade ko yung RAM niya, kaya mas mabilis na siya ngayon. So, sobrang laking pakinabang nito sa akin. Okay, next is yung second laptop ko. Last year ko lang siya nabili. So, thank you so much, GLAMSTOP shop. So, online nag-order ako sa kanya. Sobrang reliable, sobrang authentic. Definitely 100% authentic. Binibili talaga niya yung mga items, lalo na pag meron akong mga kailangan from work. So, thank you so much. So, si Che, siya yung may-ari niyan. So, if you're interested, I'm going to post her Facebook and the page here. Sa side na to. Ayan. So, thank you so much, Che. Napaka-friendly and accommodating ng may-ari. Wow! So, chat mo yan. So, yeah, going back, I bought this Huwaei Matebook B14. So, sobrang smooth, sobrang compact siya. So, pwede ko siyang dalhin kahit saan. Sobrang magaan. Although,
ang ano lang nito is yung camera niya nasa keyboard. Pakita ko sa inyo. So, yung camera niya nasa may keyboard. So, ayan. So, may gitna. So, alam nyo na. So, pag nagmi-meeting, ang kita talaga ito lang. Nakagaya ka. Okay. Ayan lang yung kita. So, ayan. Oo. So, ginagawa ko, in-install ko na lang siya ng webcam or I just use the other laptop to have like video call, conference meeting na kailangan ng video. So, ito. Pero, when it comes to performance, nung sumasayaw. When it comes to performance, okay na okay sa akin to. By the way, yung Aspire Acer, siguro 5 years ago, that was like nasa 30, 32, parang ganon yung bili ko. And then this one, nasa 40 or less. Parang ganon. So, nakalimutan ko na kung magkano siya. So, once again, thank you so much, GLAMSTOP Shop. And, yan, check nyo yung page nila. So, ang next natin is ay ang ating tablet. So, ito yung ginagamit ko. Ginagamit ko naman siya pag kunyari merong mga, ano ba yun, parang mga client chats. So, at least naka-standby lang siya. Nakikita ko pag may mga chat, especially pag may ginagawa ko sa laptop, sabay, so pag nag-work, at least naka-standby siya. Eh, nakakatulong din siya sa pag-edit ng mga videos ko. So, dito ko ito ginagawa sa aking Samsung Tab 6 Lite. So, okay na okay siya sa pag-edit ng mga videos, and then pag gusto mo drawing, and also okay siya. I like it. Ang maganda dito is meron siyang pen. So, yan. Pindot-pindot lang, parang gano'n. Ayan. So, yeah. Samsung Tab 6 Lite. Alam ko, meron nang lumabas sa 7. So, anyways, malaki yung tulong niya sa akin. Lalo na pag kunyari inaantok ako, dito ako nanonood ng Netflix, o kaya Korean K-drama, o kaya mga YouTube videos. Papagising lang. So, lagi siya naka-standby sa akin. So, yun yung ginagawa ko sa aking tablet. Okay, so lagi siya nandito, steady lang siya. Our next item, syempre galing to sa GLAMSTOP Shop. So, suki na ako dyan. So, I'm sure guys, sobrang ganda ng mga items na binibenta dyan. Check nyo na ang page niya. So, this is my Bluetooth speaker. This is Huwaei HW2020. So, sobrang solid, buong-buo yung sound niya. Kaya gustong-gusto ko to. So, bago ako mag-start ng shift ko or ng work ko, kailangan ko muna magpatugtog. Like, alam mo yung instrumental or calming sounds. So, ipi-play ko yan. Tapos, ayun, sobrang, alam mo yun, it sets the mood for me before I start working and get in the zone. So, sobrang solid nito guys. Ayan, tatlong item na yan na nabili ko. Pero wait, there's more. Meron ako. Wow! Okay, so this is Samsung earbuds. So, super okay siya. So, ayan siya. Iko-connect mo lang siya sa Bluetooth. So, kino-connect ko siya Bluetooth sa aking tablet o kaya sa laptop or kahit sa phone. So, okay na okay siya. Even for Android or iPhone, pwede siya. Sobrang solid din ang sounds. I really like it. Hindi siya mabilis malobat. So, yun yung maganda doon. Although, ano ko lang, opinion ko lang or feedback ko lang, medyo malaki yung butas niya sa ears. Pero napagtan ko na to, pipili ka ng yung mga buds. So, ayun siya. So, merong mga sizes ng mga buds. Ito na actually pinaka maliit. So, pero parang feeling ko malaki na siya. And then, eventually, nung lagi ko na siya nagagamit, parang feeling ko na-stretch yung dito sa pega. So, parang gano'n, no? So, na-stretch siya. Oo. So, okay na siya sa akin. Okay na. Parang fit na siya sa akin. Pero nung una, syempre, alam mo yun, medyo masikip. Na-stretch siya. Anyways, so yun. Thank you so much. So, these 4 items. At syempre, meron pa akong ito, calendar from GLAMSTOP Shop. So, again, once again, thank you so much, Che. Ay, nako, hindi ko alam kung ano gagawin ko kung wala ka. Anyways, go and check out her page and yung FB page na. I'm going to put the link in my description below. Okay, so this one. So, kung mapapansin nyo, para meron akong salt lamp. So, medyo mabigat siya, guys. Mabigat. Oo. Regalo niya sa akin ng
aking best friend na si Yang. I love you, Yang. Maraming salamat. Alam niyo guys, yung mga benefits ng salt lamp. Syempre, alam mo yun, much better yung air quality mo, and then mas nakakatulong sa sa sleep mo. So, okay din siya. At saka parang, alam mo yun, yung mood mo, binuboost niya yung mood mo. So, yun yung ilan sa mga benefits ng salt lamp. And para sa akin, sobrang okay na okay siya dyan sa pwesto ng akin. Okay, so next natin, we have candles. So, ito papakita ko sa inyo. Sobrang discover ko lang siya sa Instagram. So, it's from 325 or 325, 325. Di ko alam. So, 325 handcrafted. So, papakita ko yung video niya kasi medyo mirror cam tayo. So, siya, smells like Yunlin. Diba? So, mga Oppa candles siya. So, meron silang mga Liminho, Park So June. So, yun lang yung mga naalala ko. Pero, ito, sobrang bago. Parang may lalaki sa kwarto mo. Kailangan mo lang siya sindihan na like an hour or two para mag-spread siya sa room mo. Pero, pagpasok mo, parang may lalaki naghihintay sa room. Parang ganun. Next, I have another candle. This is sobrang laki nitong candle na to. Pero, sobrang nagamit ko na siya. Ayan na. So, dalawa yung, niya, may natira pang, postcard. Anyways, sobrang bango nito. Ang laki. Nabibili mo siya sa US Balikbayan box. So, I'm going to post the link below. Sobrang bango niya. Tatlo to. So, ginagamit ko lang muna yung isa. Same as with my Oppa candles. Isa pa lang yung nagagamit natin. So, sobrang nakaka-happy siya. Pag, alam mo yun, may candles, tapos meron kang salt lamp. So, parang, alam mo yun, in the zone ka talaga na para makapag-focus ka. So, sobrang helpful ng mga candles na to. And of course, meron ako table clock and meron ako mga cactus nito. So, thank you so much, Carol. So, sa kanya ko binili yung mga cactus na to. Maganda kay Carol. Talaga tinuturuan niya ako paano alagaan yung plants. And syempre, kinakamusta niya rin yung mga plants kung okay pa ba o buhay na. So, sorry Carol, yung iba kasi wala, parang may lang siya, expiration sa akin. Pero sana naman tumagal tong mga cactus na to. Next naman natin na item is, kung napapansin nyo, merong isang sexy dyan sa likod ko. Sino ba to? Anyways, this is a portrait. So, kukulit ko na siya. So, this is a beautiful portrait of me done by my husband. Alam niyo naman, syempre, love na love ako. Kaya, ayan. Sobrang galing niya, guys. I'm going to post his FB page sa description below. And then, kung gusto niyo rin magpagawa, personalize, then message niyo lang siya. So, this is a beautiful portrait of me nung mga panahon na bata-bata pa ako. Ayan. And last but not the least, syempre ang aking chair. Hindi ako fan ng gaming chair. Pero maganda siya. I mean, yung iba gustong-gusto yan. Mas gusto ko kasi yung para siyang coffee table chair. Parang, alam mo yun, kasi pag feeling ko, pag bumili ako ng gaming chair, feeling ko, hindi na ako tatayo eh. So, syempre gusto ko na yung tumayo-tayo, syempre hindi naman pwedeng 9 hours or 8 hours ka talagang nakaupo. So, feeling ko ganun pag nagkakaroon ako ng gaming chair. So, nabili ko siya sa Carousel. I think this is 2.5 ata. Basta yun, nabili ko siya. Sobrang comfy siya. Although, yung mga ganitong products, dapat nalagyan mo talaga siya ng throw pillow para hindi magkukulay kung ano yung damit mo sa inuupuan. Another thing, guys, bago ko pala makalimutan, yung cover ng aking table. So, binili ko to para siyang fox material. Kinalat ko lang siya kasi medyo maarte ako. Gusto ko lang medyo fur. Pero totoo yan, kumakalat ka talaga yung mga mga pinapanusin ako saan-saan. So, minsan inaalis ko. Tapos nililinis ko siya. And then, meron din ako table mouse pad. So, bigay ko sa akin. It's personalized. So, bigay ko sa akin ni Perks. Thank you so much. Kasi kasama siya parang maliit na speaker and all of those stuff. So, thank you so much, Perks. I love you. Anyway, so that's it guys for my station. I hope naman na i-tour ko. Akala mo naman ang laki ng station. Pero napakita ko sa inyo yung mga ginagamit ko ngayon. In time, parang nag-upgrade na lang ako nag-upgrade. So,
ayun, ililista ko ulit lahat ng mga suppliers na binilan ko ng mga items. And yeah, I mean, ito yung mga bagay na kailangan ko para talaga maging productive ako at makapag-work ako ng maayos. And also, another thing, syempre hindi ako mawawalan ng water. So, lagi akong uminom ng water. Minsan kasi pag sobrang nakatutok ka lang sa work mo, nakakalimutan mo na, alam mo, nakakaramdam ka ng gutom o kaya nauuhaw ka or parang natutuyuan ka na ng laway. So, I always drink water. So, I got this from Coffee Bean. So, gustong-gusto ko siya kasi para siyang thermos na malamig talaga siya all throughout the shift. So, I really like this. Okay, so it's time for our Rockstar VA tip. So, for our Rockstar VA tip, kung nakikita nyo, meron akong notebook dito. Okay guys, kapag, alam mo yun, kapag medyo dumadating ka na sa point na marami kang iniisip, marami kang nararamdaman, marami kang stress ka, lalo itong mga panahon na to, alam mo yun, one thing that I can suggest that will really help you, and this is a very sensitive topic. I mean, I'm talking about mental health. Isa sa mga nakatulong sa akin talaga is to actually write all my thoughts. Parang sobrang pag nag-overthink ka or ang dami mong iniisip, hindi ka nakakatulog. Sinusulat ko talaga siya. So, I call this my dump notes. So, dinadump ko lahat. So, ayan talaga siya. So, dinadump ko lahat ng mga notes ko dyan. Kahit lahat ng emotions sinusulat ko. Try natin yun guys. This is actually very effective na makakatulong sa inyo. Lalo na pag na-stress kayo or you're having a lot of issues or pinagdadaanan ka, sulat mo lang yan, makakatulong yan. And I hope that, it's gonna help you recover one day at a time, kasi kailangan natin yun. Alam mo yun, minsan, lalo na sa panahon ngayon, parang ang hirap makahanap ng kausap or ang hirap makahanap ng kasama kasi nga social distancing tayo. And one thing that I always remind myself is ako lang yung kakampi ko. So I have to help myself. So, yun lang. So that's it for today. I hope you learned a lot and I hope na natuwa kayo sa mga shinare ko na mga gamit ko ngayon sa pagtatrabaho ko. And if you like this video, don't forget to click the thumbs up, and of course, you leave a comment for any suggestions or feedback, and don't forget to subscribe. Share niyo itong mga vlogs na to kasi I'm sure makakatulong to sa mga gustong maging team bahay. Once again, this is your Rockstar VA Sera. Stay happy, choose to be happy.